everyone, welcome back again to my YouTube channel. This is Inday Rona and welcome back again sa aking YouTube channel. Ngayon mga kainday is maadto mi karon sa pugon kay magkuha mi og bunot kauban akong pagumangkon turaon agi na dito sa kuan sa sagbutan. Tara maadto mi og pugon kay magkuha mi bunot kay you know na mga kainday na anak ko'y alagaan nanapod si Chuk naanapod ko si bibi Chuk na ako mga kainday ang binuhi nga baktin pa siya mga kainday kipalit na ko siya gahapon sa tinlagan kay basta so murag wala na may kuan mga kainday wala na bunot gamay na nagbunot kay gipalit tingali mga kainday na dito sa pikas po dito ay laha kuan kaso layo dirian lang mi kay dool ra mabaktas ra na ra arang pugon ka na so ayan mga kainday magkuha ko bunot para maghaling-haling ko dito sa kuan sa akong kulungan sa akong baktin ayan anak ko'y baktin mga kainday anak ko'y bibi Chuk ang akong bibi Chuk na ara mga kainday si John Deb akong bibi Chuk dari mga kainday na iuka parang uga dong ayan mga kainday mo uli namin nasandid na lang gisigot ko kung magbunot na hi mga kainday uli namin mga kainday so abangan nyo mamaya mga kainday basta pa kung paglaw na ko sa bibi Chuk kasama ko si bibi Chuk mamaya mga kainday so abangan nyo mamaya makita nyo asang ka cute ni bibi Chuk mga kainday abangan nyo mamaya bye bye